Eto na, eto na guys. Kanina, yung paboritong show ni Sir Ronald, The, the Real Big R, Politiscoup. Scoop. Puya siya. Meron silang exclusive, di ba? With the leading ex-human rights lawyer in the country. Wala na akong ibang maisip na mas maganda pa na ex-human rights lawyer, di ba? At of course, arguably the best spokesman that Duterte had, di ba? Definitely better than Salvador Panelo. Mayo um, father of your co-hosts. <laughs> <laughs> I'm, I'm not gonna go into those territories. We might get into trouble. But Mark, anong balita jaa? Ano siyabini? <laughs> si ay ni Harry, sorry. um <laughs> Um, yon basically inamin niya na meron ng gentleman's agreement. Ah, uh, nung panahon wait, wait, wait. ni Ito, let, let me paraphrase. Uh, binuking niya naman may sa agreement. Let like, binuking nasa, niya. Nasabi, ni, kasabi ni Panelo, hindi to totoo. Exactly. At sinabi ni Bato na clueless siya. So, let's, let's qualified This is booking. This is not. At sabi ni Robin Hood Padilla, nakausap niya si Executive Secretary Medial Dea, hindi rin totoo. So, <laughs> <laughs> And ang ang kanyang ang kanyang sinasabing rason doon, is yun daw yung way para humupa yung tension nung panahon na yon uh, sabi niya yun yung ginawa ni King Duterte na okay na move at that time ewan daw niya ngayon uh, si BBM kung ang mali lang daw ng China inassume in na itong bagong presidente ay i-honor pa rin yung kasunduan na yon di ba so sabi niya eh, BBM ikaw ang dumiskarte ngayon kung paano huhupa yung problema diyan Parang gano'n yung kanyang mensahe. Bala ka dyan. Parang bala ka dyan. Kasi si Duterte, panahon niya, ito yung si yung ginawa niya. Yun. E e eto, baka lang makasuhan tayo. Klarin natin yung sinabi niya. O nila, dating Foreign Affairs Secretary, Alan Peter Cayetano, na ang nila, status quo. Status quo. Walang magkagawa ng kahit anong improvements at walang magiging problema. Okay, so e essential ang sinabi niya, hayaan na natin yung ano na yung mag fall apart na Sierra madre to stay that way which Ronald in effect would say that you're vacating di ba I mean if you do not fortify the BRP sierra madre which is falling apart in effect operationally you're saying you're not gonna hold on to what you have right exactly so exactly. what the heck even, right why would and anyone and even worse that and even worse no ah uh, you you're going to put the, our fellow Filipinos uh, there in harm's way, no? Anong gagamitin nila? Scotch tape? Anong gagamitin nila? Rugby? Para ipagdikit-dikit yung kinakalawag na barko? Medyo, pulvorong diba? oh. masyado yung rugby. di oh. diba? diba? ba? Oh. <laughs> just, to, just to emphasize the point. Diba? Pwede na eh. Wala akong ibang salita dyan. Yan ay betrayal. Yan ay kataksilan. No? no less than by the highest uh, politician in the country, the president. Grabe yan. No, no grabe Yung, yan. uh, kaya nga, ang advocacy ko, uh, magkaroon ng congressional at saka senate hearing in aid of legislation para malaman talaga, ano ba talaga yung kasunduan na yan? Anong detalye niyan? No? Totoo ba yung sinasabi uh, ni Harry Crockett? Oh. Sir, to, to, to cut you, obviously, oh. hindi si Robin Hood Padilla. So are you proposing Senator Cayetano was kasama. Pwede, pwede dahil okay. nabanggit siya. siya. yung, uh, siya. siya pala yung foreign secretary nung nangyari yan eh. No? Ibig sabihin ay uh, baka culpable siya to say the least. No? sa uh, pangyayari na yan no so uh, uh, dapat naman siguro inhibit niya yung sarili niya no <laughs> pag pinag-usapan niyan at yung uh, yung head ng maritime committee sa senate si ah... Uh, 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 Francis Tolentino baka kailangan din niyang i-inhibit dahil kapartido niya yung yung uh, presidente PDP Laban at siya ay cabinet secretary dati ni presidente Kong. So sino kaya ang magpukuan? Ang uh, ang mag-organize ng Senate hearing yan? si Robin Hood Padilla, ha? No? Mag yan? maging magi-interesting <laughs> 'yan, 'di ba? Kasi magbubuking. <laughs> But just to be clear, the DFA has absolutely denied that they have ever agreed to anything like that. So claro yung statement ng DFA earlier this Uh, this month and the dfa wishes to underscore that the philippines is approaching these confidential negotiations with mm -hmm. utmost sincerity and good faith we're therefore surprised by china's disclosure of sensitive details of our bilateral discussions which of course right now see harry Roque is even defending right so, mm. so position lies first of all there were some discussions meaning china proposed some crazy stuff but dfa also made it very clear hindi dicame agree because this is contrary to the national interest So hindi dininay ng DFA na China may have made the proposal along those gentlemen's agreement right? They said no. Pero ang head ng DFA noon si Alan Peter Cayetano. So kung nag-agree si Alan Peter Cayetano, hindi pwedeng sabihin ng DFA na hindi sila nag-agree. At least yung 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 secretary ng foreign affairs tong panahon na yon nag-agree. Kaya nga kailangan ng when Teddy Locks came in, they kind of threw it out. I mean, hindi. kaya nga kaya nga kailangan pag-usapan. Uh, sa isang hearing eh dahil binding ba 'yan? Ang sinasabi ng ng ibang abogado, kahit oral 'yan, binding 'yan. Kasi sinasabi ni Harry Roque, hindi hindi yan binding sa susunod na presidente, binding lang sa amin. So, ano ba? Ano ba talaga kuya? Ano ba talaga 'yung totoo? No? Pero una, kailangan malaman 'yung detalye, no? Magsalita si Secretary of Foreign Affairs then Alan Peter magsalita si Digong no Ah, uh, masalita yung mga kwan yung mga involved diyan at ngayon pag-usapan ng mga abogado ng mga constitutionalists yan ba ay binding No? Hey, Ronald binding lang siya if it comes openly from the president. So for instance, when President Duterte openly questioning arbitration award, yun warning ni Carpio, di diba? Na this hmm. could be potentially binding. This is based on some Scandinavian precedents. I think the case of Norway Exactly. Exactly. Yeah, kahit oral 'yan. Kahit oral 'yan kung galing yan sa presidente. Ang sinasabi ng abogad, mga ibang abogado, binding yan. Binding yan, yeah. Oh, oh. But sinasabi... I don't remember, but do you do you remember B, Duterte saying anything? I don't think so. I mean, Duterte yeah. is smart enough to not say anything openly on that. Yeah, ang nagsasalita pa lang ay si Harry Roque. At kinokontra pa. Kino Which is weird. Pa. Yeah. At kinokontra pa ni Medialdea at saka ni Panelo. Pero, eh, sinusuportahan ng China. Naginawa nga ni Digong yan. No? At this point, baka maniwala ako sa China. Actually I mean between the two of them must be was the China to be honest Ikaw, Mark um yung kaibigan natin the good one baka naman si JVRC sito can take up the cudgels Diba, mark Kasi medyo strong strong statement niyan sa mga west philippine sea si issues ngayon diba saka nga eh, eh, o, eh tapos si eh. he was then ano eh, nakikipag-away pa nga yan sa mga ano eh sa mark mga Lopez. sinasabi ng vloggers na na who he said is being sponsored by China diba So pues posible siguro si Senator JV kung maano uh, niya yan. Um, pero ingat uh, uh, ngayon ngayon lang ako na ngayon ko mas naiintindihan yung sa case hearing from you guys eh. And uh, pero pero possible ba yun na may, may agreement na ganun? Tapos ang nakakaalam lang yung presidente lang tsaka yung kabila na parang secret na wala siyang sasabihan sa iba sa gobyerno or Baka yun nga. Uh, siguro, Ronald, I, I, I'll be honest. Okay? My understanding is China was expecting Dutertes to stay forever or yung susunod sa Duterte will be the same guy more or less. And I can... Sab sabay, Sab parang maawa ka nga sa China kasi pinaasa sila ni Digong. Pinaasa din sila ni BBM, di ba? Sabi ni BBM, I agree with So actually, in a way, agree party talagang China, di ba? Kasi pinaasa sila ng dalawang unit team na yan eh. Di ba, Ronald? Kaya tama ako, mas maniwala ako sa China oh, to be oh, honest eh. Oh, ah, uh, pwedeng bang sabihin na poetic justice? Yeah. Well, I mean, I think that's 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 for uh PG8, PG-13 friendly. And I was wondering something else. Which makes me wonder, Mark, anong ginagawa ni Hari Roca dito? Kasi contrary siya, Bato is saying, "Wala akong alam jan He literally said I'm clueless, which is maganda yan, I'm clueless, Bato, di ba? I mean, Uh, daw uh, ni Executive Secretary yeah, Medyan oh, exactly. Dino. Yeah, exactly. Yan. So, <laughs> anong pinapahamak eh, na yung, yung, ano niya, yung team niya? And then, ang tanong nga, is that part of their ano eh? Kung baga, I don't think na maglalabas lang yan ng sarili lang niyang, is that part of their larger strategy? Na you, hindi na natin kayang hindi na yan. yan eh. Sige, aminin na natin yung totoo. Tapos, i-ano na lang natin na, na pag -dito, nung panahon ni Duterte, walang ganyan. ngayon panahon ni Marcos, baka maglead yan to a possible war. Parang ganun na lang yung narapibo na gagawin. Is that part of a larger yeah, that's plan? That's the narrative. Actually, you're correct. That's the narrative na oh, you can say whatever you want about this gentleman's agreement, but at least we kept the situation on the wraps. diba ba? In oh, first place, uh, kuha mo yung narrative. Pero una, Mark, ay... Kung babalikan natin, last December, kinontra ni Panelo yung sinabi ni Harry Roque tungkol sa ICC. Na alam ni Digong kung sino yung behind sa ICC. Kinontra niya yan. Nung sinabi ni Harry Roque na tinawagan siya ni Digong dahil parating ng ICC kaya dilisband na yung task force dabao. Ang sabi ni Harry ni Panelo, hindi naman siya tinawagan eh. No? So, so even within the sa kampo nila, medyo may mga disabilitan. No, no, ang tanong, kasama pa ba si Panelo? Ano ano ba role ngayon ni Panelo doon? Kasi si Tatay Harry Roque eh medyo naggegets ko pa yung kanyang role doon eh yung agree with it. I don't, di ko di ko talaga gusto na parang nagiging abogado siya for China. Pero si Sal Panelo, may role pa ba siya doon sa buong operations na 'yan? Ang sabi ni Sal Panelo, siya yung laging katabi ni Digong. Hanggang ngayon ba? Hindi katulad ni, hindi katulad ni Harry Roque. Parang parang ganoon eh, parang mga pinag-aagawan nila like lovers eh si Tikong, Pero na tayo na tayo Oh. Uh, so Mark Mark Mark, ano masabi? May comment dito. You cannot put a good man down. Mabuhay ka, Tatay Digong. Ano masabi mo dyan? You cannot put a good man down. Mabuhay, Ari Roque. Yan ang mga oh, comment. Siyempre, so ano, lalaban at lalaban. Yan sila, Tatay. na naman tayo. Tatay si Han, tsaka si Digong. <laughs> Pero, diba? pabalikan ko lang yung usapan natin kanina, Richard. Pwede dito kasi, pwede may method in the madness eh. Yun nga eh. Pwede dito kasi, uh, pwede nilabas siya ni Harry Roque, No? Uh, to favor China. Paano kung aaminin ng spokesperson ng presidente na meron ng oral, agreement na pwedeng binding? So, eh, sasabihin ng China. Paano? Huwag mo kalimutan, China ang initially naglabas niya. No? Na merong presidente na nagbigay ng oral agreement. No? So, ngayon, ang ina, medyo inamin na de facto eh, ng spokesperson No baka, baka mas, may utos Ronald. Ay, oh, sorry, hindi ko sinasabi oh, na ano, oh, baka, baka, baka si... mas sa akin ngayon, no, mas malakas ang loob ng China. Dahil parang out in the open eh, no? At uh, parang uh, parang uh, de facto tinatanggap na na nangyari nga, no? So pwedeng may ganong klaseng logic eh to give strength to the claims of China. But Ronald, doesn't that run the risk of them being uh, being uh, you know, I think the Akbayan statement was uh, traitorous, treacherous, whatever. I mean, Doesn't that open them up to something dangerous? I mean, some people Pano, can... wala naman silang pakialam na tawagin yung traidor. Wala na. Tanong pa, pa, pa. ba, is it illegal? Uh -huh. Meron bang illegal doon sa ginawa ni Tatay Digong na secret? Uh -huh. Meron ba? Is yes. there anything illegal? Pwede lumabas yan. Oh. Possible, Kasi wala possible. naman smoking gun eh. Oh, wala possible. naman smoking gun na may smoking Pero tahimik, tahimik si Digong, tahimik si Foreign Secretary uh, Cayetano. No? So, uh, unless Bibigyan tayo ng uh, China ng video ng oral agreement. Oh, kung may may, <laughs> my, may, signature may ganun. I think that's where mo, Kung oh. walang smoking oh. gun, hanggang hanash-hanash oh. lang yan. But, but I want to have another episode, uh, sub-episode essentially. This. I, I want to talk about the US side because ang nakikita natin ngayon sa West Philippines ay medyo next level na eh. Medyo lethal na ito eh. Yung tubig oh. niya, pag tumama sa'yo, pwede ka mamatay. I mean, I, I was actually suggesting i-compare mo yung power nung, nung tubig. Di ba pwede mo naman sana yung I mean, square inch A pound per square inch, di ba? Yung PSI. Pero may compare sa suntok ni Mike Tyson, hmm. sa suntok ni Pacquiao, Itapos tapos it i times 10 mo pa yata, di ba? So, you can imagine, pag tumama yan sa'yo, kahit diretso lang, kahit di ka tumama sa something else, this could be fatal, di ba? Or, or, so, minanipulate lang daw eh. Minanipulate lang daw yung video eh. No? Sabi ng China eh, no? Fake daw yun eh. Alam mo naman Ronald, sabi natin mas naniwala tayo sa China kaysa mga digong. O, <laughs> oh, tignan natin anong maging mangyari dyan kasi naniwala talaga tayo sa China compared sa digong. <laughs> ang, ang, tanong ko, Richard, ang gusto ko ting malaman sa inyo is how far could this escalate eh? Yeah, which, kasi, we have to discuss in the next episode exactly why okay. I put the US into the question. Uh, not not necessarily the situation, but into the question. Kasi puro tayo ng China and China, pero ang laking factor dito ang United States. Eh, di ba? So pag-usapan natin yan short in the next episode. Before we go, of course, to the favorite topic of Ronald, opposition. Eh? Ano nasaan, nasaan ang opposition? Kung sabi ni Banat Bay, nasaan ang Amerika? Ang tanong, nasaan ang opposition? Eh, except, of course, Akbayan and usual <laughs> suspects fighting for the good for the good fight. Okay, salamat. Thank you very much, guys.